Good morning mga cool. Ngayon po, ang gagawin po natin ngayon ay aayusin po natin itong motor na to, yung electrical ng mini driving light niya. Aayusin po natin pati yung sa switch niya na high and low, at saka lalagyan po din po natin ng OSRAM na headlight at saka relay. Ito pong dalawang to, may mga relay na po itong sa mini driving light at saka sa headlight, para naman po hindi masyadong malakas ang kain ng kuryente. Simulan na po natin. At huwag po natin kalimutan na mag-like and subscribe po sa YouTube channel ko para updated naman po kayo sa mga video yung ina-upload ko.
Ito naman po yung OSRAM na headlight. So ibabalik lang po natin yung stock na socket niya sa headlight para malagay po natin itong OSRAM. May nakakabit na po kasi relay nito. Ako din ang naglagay ng relay nito dati kasi itong nilagay namin na 3 lead dali lang kasi siya na pundi. Ito na lang muna ang OSRAM ang gamitin namin kung tatagal ba ito. Yan po yung relay niya na nakalagay. So ikakabit na lang po natin itong headlight.
Ayun mga cool, tapos na po tayo. Sana may natutunan kayo sa video natin ito. At sana rin wag po natin kalimutan na mag-like and subscribe po sa YouTube channel ko para updated naman po kayo sa mga video ina-upload ko. Salamat po mga cool.